Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemangnin ako Allah subhanahu wa ta'ala tatapan niyan rakyatan uso taufikian nagu suturuan niya si ko maundulalalan nagu tataufikan tanun niyan sa giyang kaiya di tanudi ka pamagusaya ko mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko al-arba'una nawawiyah. إمن تنا حديثي من توا إكنم أوي أن أبي عبد الله النعمان بن بشير قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم. Diyan kay hadith na pimba-baad sayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga kukuman. Away. Amya katita yang ko Abu Abdullah aso Nu'man at iyan manuto amya nagakas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi iniyan teron. Innal halala bayyin. Manta na tigina su halal na marayag. Su halal na marayag. Lagi do pa mo kakanas iko mga panganangkan. Lagi do pa mo mga pangangayaman, lagi do pa mo mga pamumulan. Lagi do pa mo kakawing-kawing na mga rarayagan na mga halal. Oy, miya makarayaraga mga halal. Wa innal harama bayyin. Nasaka mo tumambu aso haram na marayag. Lagi do pa mo kukumano kakana ko miyatay ada masumbali na marayag to haram. Lagi do pa mo kapriba marayag to haram. Lagi do ka pamanko marayag to haram. Lagi do madakal marayag su haram. Away, marayag su halal na marayag su haram. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Nakataya. So di marayag. Giya su halal, giya su haram. Marayag su halal, marayag su haram. Ugaid na su halal agu su haram na adna pageltanian. Gi, sama na nagi pageltanian. Adna pageltanian akan na ba marayag. Ayamaan akan na ba marayag na di katawan o ino. Anton ay kukumanaya. Saya maapad ku halal, antaw ka saya maapad ku haram. Nagyasama na yung malap discuss na no saya. So di nga katawan sa kukuman yan, ino mga day halalanan, antaw ka haramanan. Di nga katawan sa kukuman yan. Nagyutoy mutuan sa mushtabih. Ayamanan yan na di nga katawan, di ka makararayag o anton onon ikukuman yan. Na so mga sabab adi ka pakarayag o mga kukuman, may benda na miteroon rano sa Ustad, sa mano to na so agamatan na agama Islam na danyan makompleto so ken diskasan yan ko halal agu ken diskasan yan ko haram. Miya kompleto so ken diskasa ko halal agu ken diskasa ko haram. Na miya kompleto. Miya diskas no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga halal na miya diskas yan din so mga haram apyaki pananggilan niyan raktano. Oy. O gaid na ino to di kataw yaw tao ag yung kukumanian na bida-bida. Ibarat yan na alimaya na giyan na profesionalaya. Giyan kaya alim na kapakaya ad na di niyang katawan ko mga kukuman na pada mga sabab yan na kapakaya sabab sa di niyang katawan so dalil o di na namiyakwan niya na dalil na malubaya dalil o di na aya katawin niya nun na ad namiyakwan niya na dalil na duwati man na dalil yan na mapapakaya gudi mapapakay na di niyang katawan na andaro ay benar gitu salim la ya'lamuhunna kathirun minan nas ugi nagyan kay adi mapayag kana ba marayag sa mga kukuman yan na madakal adi saya mata o mga tao. Madakal adi saya mata o mga tao. Bata di labaw ko mga tao, ada pamagana do pa masakap madrasa, kapangadi, kapagaling, kapag ulama, kana balang una, miyag ulama.
Okay, may to sumya mga ulama. Kanaba madakal. Naginan mo ikini paliugat ng rakita no, wallahu subhanahu wa ta'ala sa iko kiisaan tano ko dito no katawan sa iko mga ulama la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Di katawan o kadaglang o mga tao. Sama no to na adam pan ang mga tao akatawan niran. Asiran su mga ulama na siran ni mataoron. Na aya suguan ra ko wallah na basta adi nga katawan so ko kumanian. Dir ka makararayag so ko kumanian ino mga day halalaya ang tawa ka haram. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na isiin niyo agyang kutwa mampunay ko ilmo o pa makadinyo katawan. Agyang kutwa ko kumaniya. Okay. Na. Amay kada case na kaon anton ay pungulol na nakakada case na kaon dingay ni katawan no halal agu dingay ni katawan no haram. Faman ittaqa ash-shubhat faqad istabra li dinihi wa 'irdihi. Na sadin sa pagawat-watan niya ng kutwa syubha sa manoto na gyuta syubha giya su halal giya su haram giya nga apagiltan niya saya nagi syubha adi nga katawan wa halalaya antawa ka haramaya na sa din sa pananggilan niya nagiyong kuta syubha faqad istabra li dinihi wa 'irdihi na miyasiyap yan ginawa niyan miyasiyap yan suagaman yan ag sumaratabat yan ano man yung kasapan yang wagaman yan miyasiyap yan suagaman yan nga pianangilan yan nagiyong kuta din yung katawan so kukuman yan kaya ilan yung man to wa man waqa fi syubhat waqa fil haram hagi sa din sanggalabak niya ng kuta syubhat adi niyan pananggilan na tigur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakang galabak sa haram na syubhat sa iko kapakang bibida-bida o mga tao nang bida-bida on mabu kapakaya saka na gyuto na di nga katawan o halal to ang tawa ka haram o gay na si fulan na katawan niya no to agyuto na halal o di na si fulan na katawan niya to na gyuto na haram na bida-bida ka no kapakayas ka na di nga punggalabakan kaya di nga katawan ni kukuman yan gyuto na kapakaya inon yan danggalabaka kakatawan niya sa kukuman yan na haram gyuto man na sa lakaw man na kukuman na inon yan pinggalabaka kakatawan niya sa kukuman yan na halal o gay na kagisa kasama na ya saka di mo tay saka sama niya na di nga katawan sa kukuman yan o halalayo ang ka haram na aya paliugad ra ka panduan ra ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pananggilain ka ubang ka manggalabak asama di ka sigurado o halalaya ang ka haram nasad na tigur Rasulullah sang galabak niya nagyong kuta di niya sigurado o halala ang ka haram nasa benar miyaulog sang kutwa haram sabnar miyaulog sang kutwa haram na iniibarat yan niya karayregso kay ibarat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qarra'i yar'a hawla al-hima yushiku ay yarta'a fihi lagi datigyan o pamagunong yung uta pamagipat sa kambing lagi datigyan o pamagipat sa kambing o pamana siya di ipamagipat sa kambing sang kutwa mga tamana yung kutwa mga tamana nagyuto so ibarat yan na adna kita manaon ibarat yan na mga ilaw yakianan natataman yan to yung uta kialad niya to adi ka pa kayo ba konsong nakagis ka na ro ka di pa magipat sa yung uta ubay niyan ro nga pakakukunang uta mga kambing ka yushaku ay yarta'a fi na mikito itubo na pananatuban sa naging uta mga pangayaman ka ay ano to na yung uta mikito itubo okay kaya pa nang giliron o pa managyuta kaya pa nang giliron o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o pa makasaka na manananggila ka na awatang to di mo to pagubaya na usa ka man buang Muslim na manananggila ka sa di ka makanggalabak sa haram nakagyading ka katawan di nga katawan so kukuman na panggalabak na halalayawa ang tao ka haram na pananggilain ka awatang ino to ala wa inna li kulli malikin hima kagiyeso umani dato na adn ibubetadian atamana umani dato adna ibubetadian atamana adna ibubetadian aguris adi ka pa kaya sopak nagyong utaguris yan kau pa makasopak ka nakagyong utaguris yan nakasala ka kapag kaya masugat kanya na kaso kapag kaya masugat kanya na kasalaan ala wa inna himallahi maharimuh na aya ibubtadu Allah subhanahu wa ta'ala mambu isa sa paryan na supya makaharamian
Ilain tanong man ka, so agaman tanong agama Islam, subhanallah. So agaman tanong agama Islam na adna mga tama na iyan. Aya sabab kaya taguin niya sa tama na. Para kasabutan niyo piyo na adna mga alad yan. Alad. Aya sabab kaya taguin niya nun sa alad, na ang kanu di pakasulad ko mala haram. Ibarat yan. Oh. Giyan na alad isa man na alad. Nagyan kaya mga alad, mga tama na na inwaya inisapar, akaw ba yaon, kagi pakasulad ka no sa giyang kaya, miya kalala haram. Inisapar, so kailaya kububay akrabang kamahram, alad. Inisapar, so kapag imbitera kububay akrabang mahram, alad. Inisapar, so kipagunutan nga kububay akrabang kamahram, alad. Inisapar, kububay obad ipalayalaya gada mahram yan, alad. Inisapar ko bubay obad ipakipalolo ko mga mama, alad. Inisapar ko bubay upamanagi ang mga inisapar ay aging utakon inwaya inisapar inwaya bita di sa mga tamana nakagi opa makada ini bita di sa tamana na makapanarosyaran sangkuta mas mala akadustaan as kanyan sukasina. Hilita nun to. Di na mga alada mga tama na mga tama na ayahay kamaon roo na ang kadikulog sa giyong uta mas mala haram. Miya karayag ito, anta akada. Nauna, comment ka na uba miya karayag. Asara mi comment ka miya karayag. Okay. Nagyutoy hikmaro. Gyutoy hikmaro. O pa man na inumpia nag-isa mga tama na, kaang kadikulog sa giyong uta, mas malaa, haram. Mashallah, mashallah. Ala wa inna fil jasadi mudghah. Abadi, mapapadalan si iko lawas. Mapapadalam si iko anggutas, mapapadalam ko lawas tano agyang ko to sakamas asapo. Yung ko to sakamas asapo. Idha salahat, salahal jasadu kullu. Ay giraman to mitagumpiya ang ko to sakamas asapo na ptagumpiya so kalang wa angguta ka. Kalang wa bidan ka, lawas ka. Wa idha fasadal jasadu kullu. Nahigirap man na miya binasa ang kutwa sa kamas apuso na miya binasa sulangwa entero alawas ka. Ala wahyal qalb abadis kanyan so puso. Badis kanyan agyang kutwa puso. Okay. Yung kutwa hadith na ay sabut na noro agyang kutwa ad na mapapadalang raktan sa puso ay manan na so yung kaiya na yung pusutan wa upama ka tagumpia na mitagumpia sulang langwan tama na mapapadalam ko ang gawtatano na upama ka mabinasa na miya binasa sulang tama ko mapapadalam ko ang gawtatano na aya maanaw to na o tagumpia so puso ka na mitagumpia so katero ka o makapia so puso ka na miya kapia so katero ka miya kapia agyang ko to agalabak ka oy miya kapia agyang ko tagalabak ka hagi sunganin matatago ko puso na aya di imatara o dila nagu aya di imang galabak o lawas na so upamapmang ka mabina sa agyang kay aposo upamapmang mabina sa agyang kay aposo nagyuto din mambu ipenggemaw ko dila o tao nagyuto din mambu ipenggemaw ko anto na ba ini galabak o tao na inwaya pakapsumpa ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi syubha gyang kay syubha na di katawan sa kukuman yan na inuro na yan pagkauriana ayap ya kauriano nagyong ko to aposo yung uta katatagumpia o puso nakakagiyapad sa tuos at tatagumpia so puso o tao na panananggilan yan uba niyan manggalabak agyang kutua di marayag so kukuman yan pad sa tuos akatatagumpia o puso o tao na panananggilaan yan uba niyan manggalabak agyuta di matatangkad sa ginawa niyan o anto noonon kukuman yan na siya butanwanan na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala miya karayagar kano sa piasyatan no bukya tagwi sa diyang kaiyang kaya hadith na naman to tapos ilampos kano sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.